Bawat may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Hayang buksan ang isipan, sa sheer moment tayo crush. Hintayin na sa CEneskwela, tuklasin natin ang siyensya, putulin natin ang beam para makita ang within. Hintayin na sa CEneskwela, reaksyon ay hanapin na muna. Kung nagtataka sa katibayan sa gusaling nakalaan. Alam mo, ang fascinating ng mga structures and buildings. Ha? Paano mo naman nasabi? Kasi, kahit ang dami nilang doon na na-experience, safe pa rin. Oo nga no, paano kaya nila naisip ng mga engineers yung maximum load para ma-prevent yung structure na mag-experience ng failure? Wala, may Lego. Tara, tingnan. Wait, ang alikabok? Mag-ingat ka sa pagpunas, baka may lumabas na Genie. Ako, Genie ng Lego na yan. So, narinig ko kayo, pinag-uusapan niyo yung mga load-bearing structures na kung paano pa rin sila nakatayo hanggang ngayon, di ba? So, maraming pinag-uusapan dyan. Merong shear forces, merong moment, at ang ginagamit para sa pag-explain ng mga yun ay ang shear moment diagram. Shear moment diagram? Ano yun? So, shear moment diagram, ito ay isang diagram na nagpapakita sa mga forces at reactions na nagda-act sa isang beam. Meron tayong shear forces na nag-act sa isang direction lang, tapos meron tayong nag-act na moment na rotational. O, ganun pala yun. Ano bang dapat namin malaman para mas maintindihan ang shear moment diagram? Nagkaroon ako ng mga papel-papel dun sa isang lugar. Kaya tara, sama na kayo para malaman nyo kung ano yung mga yun. Nasaan tayo? Hanapin nyo na yung mga papel ha. Weird. Tara na, baka maunahan nila tayo. Ito oh. Shear or V? Ah, yan yung nagre-refer ata sa force component tapos na nag-act sa beam. Pero perpendicular siya dun sa axis. Wala na, wala yung papel. Ayun yung isa. Tara. Bending moment or M. Oo, alam ko yan. Bending moment or M is the bending effect produced in the beam due to a load. Nawala na naman. Tara, check natin dun sa puno. Tara. Load or W or P. Ah, yan yung nagre-represent dun sa external force na nag-act dun sa beam. Tapos pwede siyang uniformly distributed, varied, or concentrated. Wala na naman. Hindi, ayun lang ha. Length or X? Oo. Yan yung distance from the end of the beam to the point of interest. Ay, kapagod naman. Nasaan na ba si Jamie? Genie? Genie! Galing-galing nyo naman, nahanap nyo lahat ng papel ko. Ngayon alam nyo na yung mga terms para sa shear moment diagram. Pag-aralan na natin siya dun sa Lego na nakita nyo kanina. So itong Lego na to, nire-represent niya yung beam. A beam refers to a slender bar that carries transverse loading, that is, applied forces na perpendicular sa bar. Kung yung beam puputulin natin siya in different segments, merong internal force system na lilitaw and it consists of a shear force and a bending moment acting on the bar's cross-section. Well, going back to the beam itself, may iba't ibang klaseng beam based on their supports. Meron tayong simply supported beam na merong pin support sa isang side at merong roller support sa isang dulo. Ito siya. Ngayon, meron din tayong cantilevered beam. Ang cantilevered beam is built into a rigid support at one end with the other end being free. The unsupported end is called the cantilever and it extends beyond the support point. Meron din tayong isa pang beam na tinatawag na overhanging beam. Sa overhanging beam, sa isang dulo, meron either pin or roller support
Pero yung isang support niya, matatagpuan hindi sa dulo ng beam, kundi sa may bandang gitna o basta hindi sa dulo ng beam mismo. Meron din tayong classification ng beam based on how many equilibrium equations are needed to solve its reaction forces. Statically determinate ang beam na ito kapag ang reaction forces can be calculated using equilibrium equations alone. Statically indeterminate naman ito kapag ang reaction force can't be determined using equilibrium equations only and other methods have to be used. Ang example nito ay cantilevered, tas meron siyang pin support dito at mayroong roller support sa isang side. Kapag ganito, other methods have to be used. Ngayon naman ay mag-focus lang naman tayo sa statically determinate beams tulad ng simply supported, gaya ng kanina, cantilevered beam at overhanging beam. So ano naman yung mga arrows na nagpo-point upwards and downwards? Tsaka ba't pa-shape sila ng rectangle or triangle? Ayan na yung mga load. So tanggalin muna natin yung cantilever dito at gawin natin siyang simply supported. Ngayon na simply supported na ang beam natin, ipakita natin kung ano yung mga types of loading. Matatawag na concentrated ang load kapag nag-a-act lang ito sa isang space. Tulad na lamang ito. Yan. Nag-a-act lang siya sa isang space ng beam. Meron din tayong mga ibang load tulad na lamang ng uniformly distributed load. Ang uniformly distributed load, rectangle ang shape nila at nag-a-act sila sa isang span ng part ng beam. Bukod pa rito, meron pa tayong ibang load tulad ng triangularly distributed. Tanggalin muna natin yung point load. Ang triangularly distributed load or varied load, ito naman ang kapag ang force consists of zero intensity at one end and linearly varies to the other end, kaya nakakabuo siya ng isang triangle. Ang dami naman palang kinds ng beams tsaka loads sa pag-solve ng shear and moment diagram. Sa pag-assume naman kung ano mga positive, ano-ano lahat dapat keep in mind na dapat positive yung sign na gagawin? Para dyan naman, laging positive ang ina-assume kapag external forces are directed downward, tulad na lamang dito. External couples are directed clockwise, and shear forces tend to rotate a beam element clockwise. Bending moments tend to bend a beam element concave upward, so the beam would rather smile. Ayan, since lagi ka naman nag-assume na crush ka ng crush mo, mas magandang i-assume mo na lang yan na positive. Ala, bakit may 200 dito? Meron kasi tayong dalawang method sa pag-solve ng shear moment diagram. Meron tayong equation method street, tsaka area method avenue. Saan yung gusto pumunta? Mas gusto kong unahin yung equation methods. O tara, sundan nyo. Simulan na natin yung equation method. So here are the steps for the equations method. First is analyze the given beam. Identify the type of beam in the problem, the types of loads acting on the beam, concentrated loads, and uniformly distributed or varying loads, moments, and the dimensions such as the length and distance of the loads. Second is draw the free body diagram. After analyzing the beam, draw the free body diagram to identify the reactions of the supports. Third is solve for the reactions. After identifying the loads acting on the beam, calculate the reactions at the supports of the beam. Equations of equilibrium, summation of forces is equal to 0 and summation of moment is equal to 0, can be applied to solve for the reactions. 4. Cut the beam into segments. The beam should be cut into segments depending on the number of points A, B, C, B, and so on the beam has. The beam should be cut left to right in between the 2 points. Example, between A and B. After cutting, the internal forces and moments in that section will show, such as the shear and moment forces. Keep in mind that the direction of shear force is always downwards and the moment force is always counterclockwise. For the fifth step, draw the FBD and apply equilibrium equations. Draw the FBD of the segment with the shear and moment force for that section and apply the equilibrium equation to get the equation of shear and moment in the segment. The sign convention for this is usually positive when upwards and clockwise and vice versa. For shear force equation, the formula for the shear force equation depends on the type of load. For concentrated load and reactions, the formula is V is equal to load intensity or W. Meanwhile, for uniformly distributed load,
The formula is V is equal to load intensity times distance, or W times X. For Vx is equal to applied loads plus support reactions plus or minus shear due to previous loads. Substitute the X for the distance between the segments to get the shear force along the 2 points. And for the bending moment equation, the bending moment equations can be expressed as Mx is equal to some moments plus minus moment due to previous loads. Substitute the X for the distance between the segments to get the moment along those 2 points. For the sixth, our final step, plot the shear and moment diagrams. This can be accomplished after getting the shear and moment equations in each segment. In plotting the shear and moment diagram, it is easier to make vertical lines along the points, considering their distances. For the shear diagram, consider the loads and shear forces in each segment. Plot the values for these forces and loads starting from the leftmost side of the beam. For the moment diagram, consider the different loads and their distances with respect to the right cut of the beam. Plot the values of the moment force per segment. Ngayon tapos na tayo sa equation method, pumunta naman tayo sa area method avenue. Teleport tayo, tara! Aralin naman natin ang area method. Here are the steps for area method. Step number 1. Analyze the given beam. Identify the type of beam in the problem, the types of loads acting on the beam, concentrated loads and uniformly distributed or varying loads, moments, and the dimensions such as the lengths and distances of the loads. Step number 2. Draw the free body diagram. After analyzing the beam, draw the free body diagram to identify the reactions of the supports. Next step, solve for the reactions. After identifying the loads acting on the beam, calculate the reactions of the supports of the beam. Equations of equilibrium, summation of F equals 0 and summation of M equals 0, can be applied to solve for the reactions. Next step, plot the shear and moment diagram. After getting the reactions of the support, shear and moment diagrams can be plotted. For the shear diagram, the plot will depend on the value of the loads and type of loads. Downward forces will result in a negative value, and upward forces will result in a positive value. The forces is added or subtracted depending on the direction of the forces. For the moment diagram, the plot will depend on the area of different shapes formed by the shear diagram. Values are also added or subtracted depending on the value of the shear diagram. At ganun lang ang dalawang method ng pag-solve ng shear moment diagram. Paano naman kapag ipo-plot na yung graph? May different ways ba to graph the diagram? Oo naman, tignan natin no. Ganto, lagi nyo lang tandaan ang chart na to kapag graphing na ng diagram. Kapag shear diagram, laging basis ang load. Kapag concentrated ang load mo, 0 degrees siya, kaya kapag ilalagay sa shear diagram. Kapag uniformly distributed ang load mo, magiging 1 degree ang graphing sa shear diagram. Kapag uniformly varying ang load mo, magiging 2 degrees naman siya sa shear diagram. Kapag increasing load ang varying load, pasad ang parabolic curve. At kapag decreasing load naman ay pasmile siya. Sa moment diagram naman, shear diagram ang magiging basis mo. Nag-i-increase kasi yung degree ng curve by 1 or n plus 1 depending on the shear diagram. Kapag ang shear mo ay increasing positive or decreasing negative, pasmile ang curve mo. Kapag decreasing positive or increasing negative naman, pasad ang curve. Ngayon, na alam nyo na lahat ng concepts, beams, loads at steps sa pag-solve ng shear moment diagram para sa unang problem, ito naman ang gagawin natin. Simple lang naman ang paggawa ng shear and moment diagram gamit ng equation method. Una, isolve muna natin ang ating mga reactions. So, moment at C equals to 0, taking clockwise as positive. AY na may lever arm na 4 minus yung UDL kasi turning counterclockwise yan na 30 times 2 na may lever arm na 3 na negative 50 na may lever arm na 2 is equals to 0. Kung makuha nating sagot dyan ay AY is equals to 70 kilonewtons. Next, mag-moment naman tayo sa A.
moment at A equals 0, clockwise as positive. Yung UDL ulit, pero this time, positive na siya dahil it's turning clockwise. And this time, ang lever arm niya ay 1 na lang. Plus 50 na may lever arm na 2 minus CY na may lever arm na 4 is equals to 0. So, pag in-input ito sa calc nyo, makukuha natin ay CY is equals to 40 kilonewtons. Para ma-check kung tamang na-solve natin reactions, pwede natin i-equate ang summation ng reactions sa loads. Or what I mean is, dapat mag-equal silang dalawa. So, sa reactions muna tayo. Una, 70 plus 40 equal to yung load 30 times 2 plus 50. Dapat same silang value. So, ito, 110. Ito, 60 plus 50, 110 din. Ibig sabihin, tama na yung ating mga nakuwang reactions. Ang next step naman is, magsisegment tayo sa AB. Ito magiging itsura ng ating FBB. Pag nag-segment tayo sa AB, lilitaw dito yung shear AB at moment AB. And yung distance nito ay magiging X. Ngayon, din natin makuha yung equations ng shear AB at moment at AB. So, para magawa yun, mag-summation of forces vertical tayo. So, 70 minus 30x minus VAB is equals to 0. So, VAB now will be 70 minus 30x. Ngayon, kunin naman natin yung equation natin para sa moment. Para magawa yun, magmamuna tayo sa AB. So, moment at AB, clockwise as positive. So, again, 70x minus 30x na may lever arm na x over 2 minus moment at AB. Therefore, moment at AB is equals to 70x minus 15x squared. Ngayon, may equation na tayo ng dalawa. Next is, kunin na natin yung mismong values. So, at x equals to 0 will be VAB. Ang gagawin natin is substitute natin yung value ng x sa equation. So, 70 minus 30 times 0 equals to 70. Next naman is yung sa moment. So, moment at AB, again, gagawin natin 0. 70 times 0 minus 15, 0 squared. And that will be 0. Next, sa x equals 2 naman. At x equals 2. VAB equals 70 minus 30 times 2 equals to 10. Sa MAB naman, 70 times 2 minus 15, 2 squared. And that's 80. Yan. Nasolve na natin yung sa segment AB. Dito naman tayo sa segment BC. Ito ang magiging figure. Ngayon, paano na naging 2:4 to? Well, dito yan. As you can see, dito, x is equals to 0. At dito naman, x is equals to 2. At dito, x equals to 4. So, pag segment BC, 2 to 4 lang. So, balik na tayo sa ating segment BC. Same process lang naman sila. So, dahil nga nag-segment tayong BC, may lilitaw dito na shear BC at moment BC. And yung magiging buong distance nito ay x.
And then, ito, kung ito ay x, ito naman ay x minus 2. At dito naman sa gitna ng ating UDL ay x minus 1. So, magsasummation of forces vertical lang tayo ulit. So, this time, 70 minus 30 times 2 minus 50 minus VBC is equal to 0. And VBC is equals to negative 40. Ngayon, sa moment naman, so, 70 na may lever arm na x minus 30 2 na may lever arm na x minus 1 minus 50 x minus 2 minus MBC is equals to 0. So, moment at BC now is equals to 70x minus 60 x minus 1 minus 50 x minus 2. Ngayon, substitute na natin yung value ng x. So, at x equals to 2, VBC is equals to negative 40. MBC naman, moment at BC, 70, 2, minus 60, 2 minus 1, minus 50, 2 minus 2. So, magiging 0 na lang to. Now, moment at BC is equals to 80. Next is sa at x equals to 4 naman. So, VBC, negative 40 pa din. Sa MBC naman, 70 times 4 minus 60, 4 minus 1 minus 50, 4 minus 2. And, mukha natin sagot dito ay 0. Ngayon, babalik na tayo nan sa pag-drawing ng shear and moment diagram. So, mag-focus muna tayo sa shear. Tignan na lang natin yung mga values niyan. Ang value ng shear at 0 is 70. So, magpa-plot tayo ng point dito na 70 kilonewton at x equals to 0. Next naman is at x equals to 2. Ang shear natin daw ay 10. So, x equals to 2, 10. So, magpa-plot ulit tayo, 10. Next, x equals to ulit. Pero this time, it's negative 40. So, babalik tayo dito. Ngayon, negative 40 naman. So, negative 40 kilonewton. Lastly, at x equals to 4, negative 40 din. So, negative 40 kilonewton. Ngayon, i-connect na lang natin yung ating mga points. At yan na ang ating shear diagram. Next, doon naman tayo sa moment. So, ang titingnan natin yan is yung value ng moment na nakuha natin. So, at x equals to 0, moment at AB is 0. So, 0. Next, at x equals to 2, moment ay 80. So, 80. Ayan natin, 80 kilonewton meter. Next, at x equals to 2, x equals to 2, 80 ulit. So, 80 ulit, x equals to 2. And lastly, at x equals to 4, 0 na. So, 0. Ngayon, sa pag-connect ng points, dahil ito ay decreasing positive, ang magiging itsura ng curve natin dito ay magiging sad na. So, sad, pasad. And this naman ay straight line lang naman to. Dahil pa-flat ito. At yan na ang ating shear and moment diagram gamit ng equation method. Ngayon, pumunta na tayo sa area method para sa ating example. Ngayon, ang process sa pagkuha ng reaction ay same lang sa equation at area method. At dahil doon, dumako na tayo sa susunod na step para sa ating area method, which is yung pagdrawing ng shear and moment diagram. Ngayon, sa shear diagram, kapag pataas ang forces mo, ibig sabihin positive sila.
ibig sabihin mag-add ka. Kapag pababa naman ay negative or magma-minus ka. Ngayon, makikita natin sa ating example ng ating AY ay 70kN na pataas. Ibig sabihin, positive ang ating 70kN, which means na nasa taas siya ng ating shear diagram. Ngayon, imamark natin yung sa taas na 70. Ngayon, dahil may uniform load ka na pababa, ima-minus yan sa 70. 30 times 2 is 60 at yon ang ima-minus natin sa 70, which is makukuha natin ay 10. Ngayon, sa x equals to may nag-occur na force na 50 na pababa. Ibig sabihin, ima-minus natin yan sa 10. 10 minus 50 is negative 40. Ayan, drawing natin negative 40. Ngayon, ang negative 40 natin ay dire-diretso lang siya hanggang point C kasi wala naman nag-react na force sa segment BC natin. So, line na diretso lang and then negative 40 pa rin to. Ngayon, yung negative 40 natin, ipa-plus natin sa nakuha nating reaction sa CY, which is 40. 40 minus 40 is 0. Ayan. Dumako naman tayo sa moment diagram natin. Ngayon, dito na pupunta yung area sa area method. Ngayon, kapag nabuo mo na yung shear diagram, may makikita kang mga shapes na mamarkahan natin na mga area. Ngayon, sa segment AB, meron tayong area 1 at meron tayong area 2 sa segment BC. Ngayon, ito yung mga pagbabasayan natin para makuha natin yung moment na gagamitin para sa ating moment diagram. Ngayon, pumunta tayo sa area 1. Ang area 1 ay nakabuo siya ng shape na trapezoid, which is yung formula ay 1/2 base 1 plus base 2 times the height. Ngayon, ang base 1 natin ay 70 at ang base 2 natin ay 10. Height naman natin is yung 2 meters at ang makukuha natin ay 80. Ngayon, kapag imamark na siya sa moment diagram natin, magsisimula siya sa 0 hanggang sa susunod na point. Which means na magsisimula tayo sa 0, tas mag-a-add tayo ng 80 na moment. At dahil yung unang shear natin ay decreasing positive, ibig sabihin, pababa or pasad ang ating degree na gagamitin pag imamark na yung 80. Since ganyan. Ngayon, para sa area 2 natin, dahil rectangle lang siya, ang formula natin ay base times height. Ang base natin ay negative 40 at ang height natin ay 2, which is negative 80. Ngayon, dahil 80 ang nakuha nating moment dun sa una, ima-minus natin yun sa area 2, which is magiging 0. At dahil rectangle lang at wala nangyaring decreasing or increasing, sa area 2 natin ay padiretsong linya lamang siya hanggang sa maging 0 siya sa segment C or point C. At dyan, makikita natin na parehas lang ang area method at equation method sa na makukuha natin sa shear and moment diagram. Pero, pinagkaiba lang ng area method at equation method ay sa area method ay hindi na tayo gagamit ng equations per segment at maaari na tayong dumiretso sa pagdrawing ng shear and moment diagram after natin makuha yung mga reactions. At dahil doon na nagtatapos ang ating area method para sa ating example na ito. At dyan na nagtatapos ang lesson natin sa shear and moment diagram. Ngayon, marami ba kayo natutunan sa akin na shear and moment diagram, Genie? Kung ganun, malay nyo, makita nyo rin yung Lego ng shear and moment diagram ko. Pero babalik muna ako kasi napagod ako O siya, paalam! Tingnan mo, may Lego. Oo nga, no? Ang alikabok naman. Punasan ko nga. Dahan-dahan sa pagkuskus, baka may lumabas na Genie. Ano naman? Bawat may tanong
Ba't ganito? Ba't ganon? Hayang buksan ang isipan. Sa sheer moment tayo crush. Hintayin na sa CEneskwela. Tuklasin natin ang siyensya. Putulin natin ang